Guys, good evening. So ngayon, mag-swimming kasi kami ngayon. So ayan, meron akong biniling rash guard. Oh, bubuksan natin. Papakita ko sa inyo. Tapos ito rin susuotin ko ngayon. Ngayong gabi kasi meron kaming night swimming. Yay! So ito. Ayan. So ayan, ito na yun. Buksan natin. Dali! Dali! Super excited na ako. Tapos excited din ako kasi susuotin ko na ngayon mismo. Buti na lang, dumating na rin siya. Yes! Bali, 4 to. Binili ko para may palitan naman ako. Kasi kung maganda ang isuot ngayon. Yellow, blue, pink, or red. Parang gusto kong mag-red. Mag-red. Ay, buksan ko lang muna para makita nyo. Ayan. Ito yun. Extra large na yung binili ko eh. Ayan. Ayan. May ano pa oh. Halatang bago pa. Ayan. Yan. Saka maluwang siya. Yan. Paano kasi binili ko extra large. Diba? Yung size niya. Walang nakalagay yung size. Wala. Pero extra large to. Yung ano niya, made in Philippines. Wow, kabayan. 65% nylon, 20% elastane, and 25% polyester. Diba? Okay. Tusutin ko na ngayon. Fantastic. Ano yung hulog? Okay, hulog ang aking case. Ito na ang pink. Pink. Parang gusto ko mag-pink ngayon. Gusto ko mag-girly. Yan. Tapos ito naman kulay blue. Blue. Ito naman kulay blue. Ayan, blue. Parang malaki siya. Kakasya sa kapatid ko. Ibigay ko kayo itong isa sa kanya. Ayan. Mag-order na lang din ako ng bago, diba? Ayan. Tapos, yellow. Ayan. Gusto naman isa. Yan. Suotin natin para makita niyo. Ito na. Suot ko na. Ito na. Ito na yan. Ito na yun. Okay lang. Maluwang siya sa akin. Pero ito naman gusto ko, yung maluwang. Ayan. Tara, ligo na tayo! Ito naman kulay blue. Blue. Ayan. Chan. Yan. Bet ko rin kulay blue. Like it. Love it. Masarap sa mata lang. Yan. Maganda lang. Hindi siya masyadong masakit sa mata. Friendly lang siyang kulay. Ito naman, kulay pink. Yan. Pink. Oh, love ko yung pink. Pababae. Kulay pink. Okay. Ito lang. Kita lang. Mga palangga. Thank you for watching.